at ng Espiritu Santo. Amen. Magandang gabi po sa inyong lahat. Sa paglagay ko yung magandang oras na ito, sapagkat hindi pa ito oras ng pagtulog. Kaya maganda pag ganitong oras. Kung ito po'y hapon, nako, katakot-takot namang pagtalpak at pagpapagising para tayo manatiling nakafocus sa ating pagninilay. Sabi ko sa inyo, hindi ko po pakahahabaan ang aking mga pagbabahagi. Pero bayain na po ang banal na Espiritu kung saan ako dalhin, kung saan tayo dalhin. Kung tayo makaabot hanggang alas 8, ay hindi ko na ho kasalanan yun. Sisisihin natin ang Espiritu Santo. Ano po? Okay. Well, bakit po ako ang naririto? Sa dinami-dami ng pwedeng magsalita, sa dinami-dami ng pwede nating imbitahan, ay bakit ako? Yun din ho ang tanong ko, bakit baga ako? Dami-dami kong schedule. Talaga namang sunod-sunod, ay kinarir pa. Sabi ng mga kasama kong pare, aba, ay kinarir mo pa. Pati naman pagpaparekoleksyon sa iyong parokya. Sapagkat para sa akin, mahalaga po, na habang tayo'y papalapit at papasok sa ika-anim na pong anibersaryo natin. Abay, malapit na ho ito. Akalain yung 3 taon na tayo naghahanda. Abay, baka pagdating ng ating kaarawan ay saka naman tayo luguhin. Ay gusto ko po sana na lalong patibayin ang mga naging karanasan natin sa loob ng 3 taon. Napakahalaga po nito na tayo ay papalapit na sa ating 60th founding anniversary. Kaya marahil ang ilan sa atin, kung hindi man lahat, ay pamilyar na sa logong iyan. 3 taon na ang nakakaraan. Ayan, ang bilis ano po. 3 taon na. So sa madalit salita, ay talagang tumatanda. Hindi lamang tayo, kundi pati ang parokya. Akalain yung sumapit na sa panahong senior citizen ang parokya natin? Ba, ay achievement po yun. Siguro lahat tayo naghahangad umabot sa 60. 1966 to 2006, hindi po biro ito. What an achievement! Akalain nyo, senior citizen na tayo. Kaya lang ang tanong, kapag nag-senior citizen, anong pinag-uusapan? Maintenance? Ako nga po'y magsi-50 pa lamang, ay nagme-maintenance na din. Masakit ang garne? Masakit ang garne? Ano pang masakit? Bulsa, ang sabi ng iba. Yun na may simulat sa Paul, kahit hindi ka senior, masakit ang bulsa. Kaya ang laman ng bag, pag nabiyahe, alam nyo kung ano, bukod sa Skyplex, aba yung iba hindi Skyplex kasi healthy, nilabong saging. Pero ang katabi, katingko. Sa dinabi naming dinaluhan ng mga misa sa iba't ibang parokya, ang hanap lagi, available ba yung oil rub ninyo? Yung mga pampahid sa binti, pampahid sa balikat. Siguro, ang katingko is a faithful companion of a senior citizen. Ewan ko ba kung bakit nabubuo sa isipan pag senior na, ang tanda na. Pag matanda na, wala nang gagawin. Sa bahay na lang. Para bang ako na masipag sa aking trabaho, kung saan ka man nagtatrabaho, pagdating na senior, ala, bahay na lang ako. Hindi na ako pupunta sa mga party. Nakapirmi na lang sa isang sulok. Anong gagawin? Mag-ganchilyo. Ba, social yung iba. Hindi ganchilyo. Cross-stitch. Parang pareho lang naman. Iba lang tawag. Cross-stitch. Alam niyo po, ang gandang pag-usapan ng 60.
Sapagkat ito yung isang side ng 60 na hindi natin masyadong binibigyan ng pansin. Pag 60 ka na, malaya ka na. You're not bounded by your duty na, kailangan kong itaguyod ang pamilya ko at some point when you enter your 60th, alam mo na napatapos mo na yung mga anak mo. Tapos pagdating sa trabaho, well, nakapag-despedida na. Nakapagpa-dinner na si boss. Kasi, retiree. So, anong gagawin ng retiree? Babiyahe ako. Aba, marami akong pwedeng gawin. Marami akong gagawin sa parokya ng Mahal na Birhen ng Lourdes. Yung sama ka ng sama kahit saan pumunta. Na nung una, teka muna, meron akong gagawin. Ako, may trabaho ako. Nako, diba? This time, you feel that you are freer, more free. Hindi carefree, kundi magagawa mo ang gusto mong gawin because you have all the time. That's the idea of 60. Isa pa, ang 60, maraming privilege. Parang lagi kang priority kahit hindi ka naman papilay-pilay. Ewan ko ba, yung ibang 60 sinasamantala dahil 60 sila. Pag pipila, pag namamasal, todo kending, pakimbot-kimbot pa. Pero pag pipila sa pagbabayad, ay nakatungkod. Kahit naiiba. Kasi alam mo, your privilege, you're the priority. Diba? Pagbili ng gamot, 20% discount. Pagkain sa restaurant, kahit ang daming kasama, siya lamang ang nakaka-discount. Kaya parang, sabi ko, sana all, parang gusto mo na rin maging senior, di ba? Naalala ko yung nanay ko na nabubuhay, kakain kami sa labas, yung tatay ko at nanay ko, magbabayad na. Minsan nagbabayad ako, credit card. Aba, ang bilis ng nanay ko, nakikipagunahan pa sa pagbunot ng card. Pagbunot ng card, senior citizen ID. Hindi naman siya magbabayad. Ibibigay lang ang kanyang ID. Ang sarap ho. Kung titingnan natin ang mga bagay-bagay na magsasabi sa atin, I am so proud to have reached this point of 60 years of existence. That's the reality of our parish. Tapos tingin ko, with this inspiration, ang dami pong pwedeng idulot sa atin. Therefore, instead of talking of weaknesses, of flaws, of limitations, huwag yun ang pag-usapan natin. Let's talk about strength. Saan ako malakas? Bilang 60, saan ako malakas? Kung ang parokya natin umabot sa 60 taon, saan ngayon masasabi nating malakas ang ating sambayanan? At ilalatag ko po sa inyo ang ilan lang sa mga pwede nating sabihing strengths of a senior citizen. Number 1. When we speak of senior citizen, 60, we speak of legacy. Diba? Habang tayo tumatagal sa buhay na ito, dumarating sa punto ng buhay natin, sa dami ng mga bagay na na-accumulate mo, parang gusto mo itong ipagpatuloy. Diba ang tawag natin doon ay legacy? Simplified sa Tagalog na pamana. Kasi ang pamana ay iniaabot. Similarly, a legacy is something that I pass through the next one who will continue what I have started. Yun ang legacy, di ba? So kapag senior na, dapat ang iniisip natin, legacy. Anong ipapamana? Sige ngayon, busy ang utak ninyo, nag-iisip, teka, ano nga bang ipapamana ko? Gaano karami po ang titulo ninyo? Marami na kayong titulo? Ha? Titulo, anong titulo po? Titulo ng libro? Marami kayong titulo.
May mga condominium, bahay. Ilan po ang bahay ninyo? May bahay dito, may bahay doon. Naku, bangko, bank account. Naku, yan ang pinag-aawayan ng mga tagapagmana. Kapag biglang umalis, si nanay at si tatay, ang dami palang bank account. Puro zero balance. Patay. Problema pa. Diba? Ano pang meron kayo? Iniisip nyo, pag alis ko, o kahit hindi pa ako nawawala, unti-unti ko nang ipapasa ang mga bagay na ito sa mga anak ko. That speaks of legacy. May minsan, mga initiative tayo like, meron akong foundation. O sinimulan ko ito, tumutulong ako sa mga ganito, sa mga bata. That's a legacy. Pero most of the time, ang nakakalungkot, kapag pinag-usapan ng pamana, it's focused more on the material things. You know what? Every time po magbibinyag ako, sasabihin ko sa kanila, ayon sa Ebanghelyong binabasa, ang sabi ng Panginoon, ilapit nyo sa akin ang mga bata, huwag nyo silang sawayin. Ilapit sa akin ang mga bata. Kung meron pong unang-una na dapat tandaan ng mga magulang, na iiwan nyo sa anak ninyo, na bago kayo lumisan sa mundong ito, kilala ng anak nyo kung sino ang Diyos. If we fail in that, na tumanda na tayo, at eventually, lilisan na tayo sa mundong ito, hindi kilala ng ating mga anak kung sino ang Diyos. Sapagkat hindi naman sila nagsisimba, sapagkat hindi naman sila nagdadasal. Hindi nila kilala si Mama Mary, na 60 taon nang tinatawagan sa parokyang ito, lalo tigit noong kuweba pa ito, noong ito ay groto pa, na ito'y saksi ng maraming mag-asawa na nangako na iibigin ang isa't isa habang buhay. Alam niyo po, matapos yung pagdiriwang natin ng pagpaparangal sa mga mag-asawa, nagdiriwang ng 28 pataas nung nakaraang taon, August 15, 2025, ang dami ko pa hong nakakasalamuha at nalalamang, Father, magpi-50 na po kami. Saan po kayo kinasal? Sa Lourdes po. Alay, ba't hindi ko kayo nakakasama? Maraming hindi nakabalita. Ang daming saksi ng simbahang ito, kinasal, bininyagan. Aware po kayo na ako'y anak ng iyam dahil ako po'y dito bininyagan ni Monsignor Oracion noong 1976. Huwag na wag lilisan sa mundong ito ang mga anak natin na hindi natin naipamana ang pananampalatayang taglay natin. Nagsisimba kayo, nagdadasal kayo, yung anak ninyo. Yung anak ng anak ninyo. At yung anak ng anak ng anak ninyo. Kasi wala nang ginawa kundi, yung iba kundi umanak ng umanak. Pero man lamang, kahit umanak ng umanak, lahat nagsasangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo at nagsasabing, Mama Mary, we love you. That's the legacy na hindi po natin matutumbasan. Na nailapit natin ang lahat ng minamahal natin sa Diyos. At lagi nating lilingunin ang pagkakataong, kaya ako nagsisimba, kaya ako nagdadasal, sapagkat ito ang itinuro ng aking mga magulang. This is very personal. Aaminin ko po sa inyo, sa Sariaya, alam na mga kababayan ko na yung isang pew ay amin. Hindi dahil kami nagbayad, kundi laging doon kami umuupo. Kaya pagdating po namin, kahit medyo nahuli-huli, walang nakaupo. Sapagkat yung isang diretsong pew, pamilya brokal, nanay, tatay, at 7 magkakapatid. Doon po ako iminulat ng magulang ko. Na kahit ang tatay ko, siguro kilala ng iba, may bisyo po yun. Siyempre, hindi ko sasabihin kung ano, pero meron din yung mga pagkakamali. Pero pagsisimba, sisimba tayo. At pag sumimba, nangunguna siya.
Lagi ko pong binabalikan yon. Sabi ko, kung hindi ako minulat ng tatay ko, ng nanay ko, baka hindi rin ako naging pare. That's the legacy na hindi po pwedeng ipagpalit sa kahit anong ipapamana natin. Number 2, availability. Availability, lampas. Availability. Whether we like it or not, ang marami pong naglilingkod sa simbahan ay senior citizen. No? So ngayon naalisin natin yung negativity. Pag sinabi senior, matanda, hindi. Senior citizen, available. Kasi nung before mag-60, ang dami pang concern sa trabaho, sa pamilya, sa negosyo, at kung ano pang mga racket sa buhay. Although, marami din po dito na pagkakasya ang lahat-lahat despite of being busy with their own work. Pero it's obvious na kahit saan parokya pumunta, ang mga naglilingkod, karamihan ay senior citizen. Mga katekista, marami senior citizen. Ang nanay ko po, nang mag-senior citizen, wala nang ginawa kundi sa simbahan. Ang kulang na lang po sa nanay ko, magdala ng kama doon sa gilid ng simbahan, sapagkat halos doon na tumira. Bakit? Ang sabi ng nanay ko, kasi anak, wala akong ibang pagbubuhusan ng panahon ko. I have all the time to serve the Lord. Social communications, katekista, komentarista, ay lahat na may pinasok. Member pa ng marriage encounter, charismatic group. No? Ang kulang na lang sa nanay ko ay sutanahan. At kung maaari, ordinahan. Nga lang, wala pong inoordinahang babae. Kaya nga halos doon na natutulog sa simbahan. Yun nga lang, alam ng mga sariyahin, ang nanay ko po, talagang malalim ang pagninilay. Makaupo lamang sa isang gilid na simbahan, tulog na. Ay commentator. Na nagmimisa si Father Alan, sapagkat dati nakadestino sa Sariaya. Aba, ay hindi pa natayo. Pagsulit ni Father Alan, buti na lang at kaibigan kong matalik, ay di nanay ko. Nagsabi na si Father Alan, magstayo po ang lahat. Biglang nagising na ako, magsiupo po ang lahat. Abay, sumunod na naman mga tao. Upo din naman. Pero available lagi. Alam niyo po, the strength of availability does not rely on whether we are fully strong. May siguro, masakit ang tuhod, may mga iniindang sakit, pero yung available ka, that is a strength that is enough. Yung naramdaman mo ang presence, alam niyo po, ito rin, karanasan po natin, kapag may mga reunion tayo, bakit ba tayo nagre-reunion? Kami po, siguro, ito rin, personal. Nung buhay pa po ang mga magulang naming magpipinsan, sa tatay ko halimbawa, 4 sila, bunso si daddy, 3 babae. Sa totoo lang, nung buhay pa ho sila, hindi naman sila nakakasayaw na ng todo at minsan nga nakaupo na lang. Pero taon-taon, faithfully, meron kaming reunion. Nung mawala na si daddy, marami ng dahilan ng mga kapatid ko. Nawala na isa kong tiya, yung mga pisang ko may dahilan na rin. Hanggang wala na po kaming reunion. Bakit? Wala na ang mga inspirasyon namin. Because only the presence of a senior citizen is enough to enlighten the occasion. You don't have to do anything great. Just be there. Your presence, your availability is already a strength. Enough to move a certain community. Yan lagi, huwag kayong mawawala. No? Lagi kayong naroon. Pangatlo, wisdom. Naniniwala ba kayo na kapag mas maraming puti, ay mas matalino ang isang tao? Maraming puti sa buhok. Kasi kung ganun po, si Tita Aya po ang pinakamatalino dito, at saka si Brother Marvin. Ngayon, sasabihin ng iba, ay Father,
wala na ho akong buhok. Yun ang sobrang talino. Di ba? Wisdom comes with age. It's true. Siguro, we are not justifying, but the mere fact na ako po sa pag-aaral ko ng teolohiya, na-encounter ko po ang two words. Similar ang meaning pero magkaiba ang nuance. Meron pong salitang Latin na cognoscere at sapere. Iisa po ang translation, to know. Cognoscere, kaya meron tayong word na cognitive. Galing yun sa cognoscere. Merong sapere, doon galing ang word na sapiential. Sa Spanish, ito'y conocer y saber. Conocer, saber. Translation, to know, pareho. Sa Tagalog, mahirap-hirap ito. Pero may dalawang salita na minsan, mas uunawain natin yung pagkakaiba. Ang isa ay marunong at maalam. Marunong, maalam. Alam mo pagkakaiba? Yung marunong, conocer, cognoscere, sometimes is only in the level of the head. Ang dami niyang binasa, ang dami niyang pinag-aralan, master siya ng kung ano, doctorate siya ng kung ano. He is knowledgeable in that sense. Marunong, may dunong. Pero someone who has experienced what life is all about, nasaktan, nagtiis, nagsakripisyo, iginapang ang pamilya, mahirap pero lahat naging successful, humarap sa maraming pagsubok, hindi naunawa ng iba pero natiling matatag. That is knowledge based on experience. And that is saber. That is sapere. Yun ang maalam. Sa dalawa, mas pipiliin ko po ang maalam kaysa marunong. Dahil alam niya na ang pupuntahan. Bakit? Dahil nadaanan na niya ito. And that is the meaning of wisdom. Because it comes with experience. Probably I've said several times already, ako po may pinag-aralan sa teolohiya tungkol sa Diyos. Pero pagkausap ko ang isang senior citizen, you know, I bow my head. Why? Because you have more experience than me. And for me, you know better than what I know. Because yours is not simple knowledge, but wisdom. Because you've been through to so many things already. At sana po, habang nagiging senior, ito rin ang na-acquire natin, experience ng pagkatuto. Nadapa, mistake, but we learn from our mistake. At yun po ang pagkakilala natin as one of the strengths of a senior citizen. Pang-apat, integration. Naku, ito, tagal na natin pinag-uusapan. Simula pa, unang year pa natin of worship and devotion, integration na. Magkaugnay-ugnay tayo, magkasama-sama tayo. Lahat, may coordination. Nag-improve naman tayo, di po ba? Pero you know, we are still struggling. Alam niyo po, isa sa karanasan natin, nang pumunta ng Amerika, ako po, nag-enjoy ako sa apple picking. No? Apple picking. Kaya kung wala po tayong karanasan ng apple picking, pwede na rin po ang mamitas ng bayabas. Pareho na rin po ang resulta nun. Apple picking o pamimitas ng bayabas, okay lang. Habang nag-apple picking ka, kuha ka ng mansanas. You're collecting, putting it in a basket or putting it in a container. At the end of apple picking, then you have to pay for what you have picked. Pero pag uwi mo ng bahay, alam niyo po, sinosort out mo rin. Pinipili mo yung mas maganda, yung mas mapula, kaysa doon sa parang, ay may tama ito, maliit ito. You gather everything that you like because according to what you understand,
ito yung kailangan mo. Ganon din sa bayabas. Pareho din yun. Malaking bayabas, Bangkok ba ang tawag natin doon? May bayabas na ampulan ng loob, manipis ang balat. Nako. Alam niyo po, habang iginagather natin ito, this is somehow an expression of integration. When you speak of integration, it refers to different elements and parts put together in a coordinated way. Kaya lahat po ng mga complex things kailangan ng integration. Kahit magkakaibang pyesa, pag pinagsama-sama, iisa ang galaw. It's like gathering all the experience that we have had. We know what is good, we know what is bad, and therefore, we put all the good things together and we know, kailangan ko ito. And only in that sense, you find wholeness. I think this is also a strength of a senior citizen. Dumating sa punto ng buhay ng senior, ang dami niya nang naipon eh. Alam niya kung anong kapakipakinabang. Alam niya kung anong iiwan niyang legacy. Kaya ito. You are picking apples already. You are picking guavas already. At kung talagang hindi pa guava, kahit man lamang po aratilis. Sapagkat ako po'y nakaranas, mamitas din ang aratilis. Doon sa bukid namin sa Bugon. Ang sarap. Kapag dumating tayo sa punto ng buhay natin, I'm picking up those pieces to put them together. Integration. Panglima, gratitude. Ang buhay po natin will not be the same if we have reached that point of being grateful. Ayon sa isang manunulat, nahahati daw po ang span ng buhay ng tao sa ganitong mga bahagi. 1 to 20, 21 to 40, 41 to 60, 60 onwards, or 61 onwards. We start with searching for blessings. Diba? Kaya ka nagsisikap, mag-aral lang mabuti, diba? Because kailangan mo maka-achieve ng mga bagay na gusto mo. And we call them blessings. Now, kapag nag-21 ka na, most likely may trabaho ka na. Natanggap ka na ng mga company. Sumesweldo ka na. So you are counting your blessings. Ngayon, after 40, siyempre, yung iba sa atin dito, pag 40, milyonaryo na, di ba? O, tapos po dito ang kamay ng mga milyonaryo na. Siyempre, hindi kayo tataas. Kasi alam nyo, maraming mangungutang na pupunta sa inyo. When you reach 41, lampas na kayo sa counting your blessing. You are already sharing your blessings. Kaya ang karamihan po sa mga nagdo-donate, nasa ganitong edad. Dahil may kakayahan sila. Bukod sa milyonaryo sila, ang puso nila ay nagbabahagi na. Ngayon, 60 na, going to 61. Dapat sana nalampasan na yung mga yon. Darating sa punto ng buhay natin, you are not searching anymore for blessings. You're thankful enough. You're not anymore counting your blessing because you're aware that you're so blessed already. You are continuously sharing your blessing, but more than that, when you enter that stage, 61 onwards, you are the blessing. Alam niyo po, pag pinagnilayan natin ang programa ng Balikhandog, ito. Ang kaluhugan ng Balikhandog, yung maibigay natin ang ating sarili. Hindi lang ito tungkol sa pera, ang Balikhandog. Although kasama ito. Babalikan uli natin ang lagi nating napapakinggan tinuturo, di ba? The 5 T's. Kasama doon ang time, talent, treasure. Di ba? Kaya ho, pag pinagsama-sama natin itong mga ito, kaugnay ng integration, dapat nakarating na tayo sa punto ng buhay ko ay pagbabahagi na.
At ang pagbabahagi ko, hindi naman talaga dahil akong nauna, kundi nagbabalik na lang ako ng biyaya at paghahandog na ginawa ng Diyos. Kaya ang panalangin ko after ng talk na ito, madadagdagan ang magbabalik handog. Tama ano po? Abay, hindi tayo nadami eh. Abay, baka yung iba yung nagse-search for blessings pa. Abay, ano bang edad mo na? Dapat kayo naroon sa tulang sharing your blessing and be the blessing. That is a good ending, to be a blessing for everyone. Kaya po, ang pagbabalik handog, panahon, galing, talino, at yaman, yan ang ating ipagpapatuloy at pagsisikapan. Okay. Now, anong oras na? 7:05 na. Gusto niyo pang makinig? Papahapyawan ko lang. May 3 po tayong taon na ginugol. Hindi pa naman tapos. Pero sabi ko, pag pumasok ang August 18, ay ang kasunod na po natin ay Advent Recollection. Kaya sabi ko, sige, ako na magtotok para naman ating baliktanawan ang mga taong ito. At tignan po natin kung paano natin maiugnay ito sa Lenten Spirit. Ang 3-year program ay pwede nating iugnay sa 3 gawain ng panahon ng Kwaresma. Ano yung 3? Prayer, almsgiving, and fasting. Pwede nating pagbalik-balik rin, pero ihahanay ko po according to the years na ating pagdiriwang. Prayer, almsgiving, and fasting. Prayer, understood, pakikipag-ugnayan natin sa Diyos. Almsgiving, na ipapakilala natin ang ating paglilingkod sa kapwa. Hindi lang ito pagbibigay ng limos, ano po? Mas malawak ito, pagkakawang gawa. Paggawa ng mabubuti, charitable deeds. And then of course, fasting is about self-discipline, sacrifice. Okay, 2023-2024, year of worship and devotion. Ang focus natin, siyempre, is prayer. When we reach 60 as a parish, tingin ko po, isa sa itatanong sa atin, sa ating pagninilay at pananahimik, from the ritual of prayers to living the prayers, life. Nasa na tayong yugto? Tayo ba'y nakafocus pa rin sa ating mga debosyon, rito, kasi sumisimba, kasi may debosyon ganitong oras? Wala namang problema doon. Tuloy-tuloy natin ginagawa yan. Yan yung structure ng ating pagsamba. Pero ang tanong, yun ba paglabas natin ay nai-translate natin sa ating buhay? 3 kilos na kalimitang ginagawa simbahan, luluhod, tatayo, uupo. Anong kahulugan? Luluhod, kapakumbabaan. Tayo ba hindi na mayabang? O mayabang pa rin sa maraming pagkakataon? Pag may pagkakataon talaga magyayabang at magyayabang. Kneeling reminds us of being humble. Tatayo upang kumilos. Tayo ba nagsisikap na mapaunlad lagi? Hindi lang ang sarili, kundi pati ang mga minamahal natin. Ang kapwang kahalubilo natin. Yun ang kahulugan ng pagtayo at paglakad. Pag-upo, magnilay. Sa ating pagninilay, di ba? Huwag padalos-dalos. Pag-isipang mabuti. Huwag yung saka nagawa na, saka ay sorry. Okay namang mag-sorry. Pero baka maiwasan natin yung pagsusorry kung pinag-isipan mong mabuti. Kaya tuwing upo tayo, nagninilay tayo, nag-iisip tayo. Ang panalangin ay dasal. We hope that at 60, ang dasal ay mauwi sa asal. Malungkot kung tayo dasal lang ng dasal, pero walang nababago sa ating asal. We have to grow deeper into familiarity with God. Yun po ang purpose ng worship and devotion. Na maiuwi natin sa mga tahanan, sa lansangan, sa pakikitungo sa kapwa ang ating panalangin. Kung ang bait natin sa harap ng Diyos, bakit hindi tayo magbait sa harap ng kapwa?
Kung tayo naniniklot sa Diyos, bakit hindi natin maramdaman at maipadama sa kapwa na tayo kaisa nila? Na hindi tayo namimili. Kung tayo humihingi sa Diyos, bakit hindi tayo matutong magbigay din sa iba? Ang daming pahiwatig ng panalangin na dapat isabuhay. 2024-2025, Year of Family and Life. Almsgiving, maliwanag. Ang paglilingkod na ginagawa natin, ang pagkakawang gawa na tagubilin sa atin sa panahon ng Kwaresma ay tunay namang naging mithiin natin ng Year of Family and Life. We always speak of the family or the home in relation to charity. Sabi natin, charity begins at home. Sana po, kung tayo ganoon kasigasig, ganoon tayo ang paglilingkod natin, ganoon kalubos pag narito tayo sa sambayanan at sa mga gawain natin. Sana ganoon din ang tahanan natin. In fact, dapat po ganoon ang direksyon. Kaya ako naglilingkod ng mahusay sa simbahan sapagkat ito'y nag-uugat sa tahanang aking kinabibilangan. I think it's also a reminder na we have to work very well with our families. Encourage nyo po yung mga anak ninyo. Nabanggit ko kanina, nagdarasal ba sila? Sumisimba ba sila? We can only share what we have. Sapagkat may kasabihan sa Latin, yun naman negative, nemo dat quod non habet, you cannot give what you do not have. If there is no charity in home, how come you can share when you are in the community, in the parish where you belong? Wala kang ibibigay kasi hindi mo taglay. Ang tanging taglay mo, yun ang pwede mong ibigay, yung meron ka. Sa pamilya din po, natututunan natin ang maraming bagay. Sa pamilya natin natututunan kung anong kahulugan ng magpasalamat. Sa pamilya, ang sarap umuwi. Kaya sabi natin, there's no place like home. Sapagkat doon natin natatagpuan kung anong kahulugan ng itinuturo ng Diyos sa atin ng pag-ikot ng kanyang biyaya. At some point, ang tanong natin, na-achieve po ba natin yung desire natagpuan natin yung happiness more in giving than in receiving. Alam niyo po, masarap tumanggap, di ba? Sinong ayaw tumanggap? No, ayan, inaabangan ng lahat. Kaya nga, pansin natin, gusto niyong mapasimba ang marami? Nako, merong gift-giving. Daming nakasimba, di ba? May pamimigay si Father, may pamimigay ang mga lay minister. Punong-puno ang simbahan. Kasi may pamimigay ka eh. Okay naman yun. Sapagkat sabi ng Panginoon, magbahagi tayo. Pero alam niyo ang tunay na kaligayahan? Hindi sa pagtanggap, kundi sa pagbibigay. When you feel that you're happier when you give rather than when you receive, I think that's a greater height that we should achieve. Alam niyo kung bakit mas masaya din ang nagbibigay kaysa tumatanggap? Sabi ko, practical lang yan. When you realize na kaya ka nakapagbibigay dahil meron ka. Kasi hindi ka magbibigay nang wala ka. Samantalang yung tumatanggap, laging wala. Kaya hindi masaya. Ikaw na meron. You have to be happy because you can and you are capable of giving. Pagdating po ng 60, siguro ito ang isa sa mga reasons why we can continue being part of a change in the world where we live, in the parish where we belong. Habang mas marami ang nagbibigay, masuulad tayo. Walang nagsusukat, walang nagtitimbang, sapagkat magaan sa loob, masaya ang pagbibigay. Another thing that could be learned in our families, in our homes, simula sa mga magulang. Ayoko po ikwento lahat ng detalye ng pamilya ko, pero yan isa din sa mga bagay na binabalikan ko.
Kung meron po ako natutunan sa tatay ko, that is generosity. Kaya kahit meron akong gustong isumbat, laging nangingibabaw sa isip ko, naging generous ang tatay ko. At tingin ko gusto kong ipagpatuloy ang legacy ngayon kahit papaano. Laging magbibigay. 2025-2026, kakaunti na po ito. Year of Catechesis and Catholic Education. Ano naman kaugnayan ito sa fasting? Medyo, pwede natin sabihin, parang pilit na pilit. At ito kung nakita ko. When you fast, you teach yourself to be mortified, to be disciplined. Yun po ang isa sa mahirap gawin ng tao, ma-achieve niya, that he has self-mastery. Bakit po may problema? Bakit may away? Kasi walang kontrol ang maraming tao. Hindi niya kaya mismo ang sarili niya. Yung bang nagalit, aba, huwag mo akong gagalitin. Ay, hindi mo kaya ang sarili mo. Sapagkat if you have self-mastery, you know when to be angry, you know when you should not be angry. Sapagkat hindi lahat po ng anger ay masama. Ang Panginoon natin, He was angry because He hated or He did not permit injustice. Yun ang nakita niya. So He has to stop somehow that injustice through the passion we call anger. Ngayon, marami o tinuturo ang fasting sa atin. Yung hindihan mo ang sarili mo, na lagi mong inuoohan, oo nang oo, dahil gusto mo, dahil masarap, dahil maganda, yes, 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 because I love myself. Baka hindi na. Kasi yung sobra, hindi po maganda. Nakakasama sa atin. Kasi siyempre, ang gusto ko, crispy pata di ba? So yung makakita ka ng crispy pata, para nakakalimutan mo na lahat ng bagay sa buhay mo. Ikaw, si crispy pata, kain ka ng crispy pata, ano nangyari sa iyo? Hindi mo muna maigalaw ang iyong pata. Dahil ang gout mo, sus Mariosep. Ikaw na ang isusunod na ipiprito. Nakatulong ba? Nakaganda ba? Akala mo, mahal mo ang sarili mo, hindi pala. Kasi you failed to master yourself by failing to say no to yourself, which fasting is trying to teach us. Ngayon, paano ito makakatulong sa ating pag-unawa ng ating pagdiriwang ng Year of Catechesis and Catholic Education up to now? Patuloy pa po tayo hanggang pagsapit ng August 17, 2026. Teaching is more effective when it begins with oneself. Alam niyo po, more than the things that we say, ang galing-galing mo dahil mo sinasabi. At minsan ito rin po yung sa panalangin ko, sabi ko, Father Brooks, ikaw, ang dami mong sinasabi, pero ginagawa mo ba yung sinasabi mo? Yun po yung parang idinadago ko sa sarili ko. Kaya ako nagsisigap, sabi ko, baka ako sabi, ako naman palang hindi nagawa. Ang tunay na pagtuturo ay hindi sa salita, kundi sa gawa. And it requires self-mastery and consistency. Marami po sa mga magulang, okay naman, mabait naman, pero hindi consistent. Kasi baka hindi pa rin nakakarating sa self-mastery. Mahirap po magbigay ng batas, ng alituntunin sa mga anak natin na ikaw mismo ang lalabag. Nabasa ko po sa isang aklat, sabi niya, my father always brings me to the church. Sa English po ito kasi, sa Amerika ang context nito. So, every Sunday, he wears his usual uniform for golf. Naglalaro ng golf si Daddy. While he would tell me, go dress up yourself because we're going to church. Now, on our way to the church, he will be telling me a lot of good things about God and telling me, okay, behave and listen to what the priest says. He will bring me down the car and he will allow me to enter the church and he will say, okay, I will see you later. And he will go to play his golf. Later in my life, sabi niya, I have forgotten to pray. I have never been to church again. Bakit?
Ang daming itinuro ng tatay niya. Papakabait ka, makikinig ka sa pare. Kaya lang, hindi niya maunawaan kung bakit si daddy, matapos akong turuan naman ganito, tatakbo siya para maglaro ng golf. Paano ako maniniwala na totoo ang sinasabi niya? He never had self-mastery. Kasi siya mismo hindi niya kayang gawin ang itinuturo niya. And that's the total collapse of one's capacity to teach. One last anecdote. Natutunan ko po sa Espanya, isa sa lagi ko narinig sinasabi ng mga pare, el mejor predicador es fray ejemplo. Translate, el mejor predicador, the best preacher, es fray ejemplo, is brother example. Saint Francis is a renowned saint. Sa araw, sabi niya, doon sa kanyang batang monghe o batang praile, halika, we will go to the town to preach. Tuwan-tuwa si praile, batang praile, sapagkat wow, what a privilege na imbitahan ako ng founder. And this time, papatunayan ko na kaya kong mag-preach sa lansangan. So ngayon, they wear their habits, they went down the town, tagal na nilang naglalakad. Si St. Francis, ngumingiti sa mga taong nakakasalubong. Yun lang. In silence, tuloy-tuloy lang. Umuli ng umuli, umikot ng umikot. Napapaisip yung apprentice, yung batang praile. Sabi, anong oras kaya ako magpapaliwanag ng mga magagandang bagay tungkol sa Diyos? Umabot na ho ng hapon, kakagat ng dilim. Sabi ni St. Francis, it's time to go back to our monastery. Kakamot-kamot ngayon itong batang praile. Ano? Ako pa naman i-prepared na prepared. Ang dami ko pang inihandang sasabihin. Mga kwentong kagigiliwan. Umuwi. Kinumpuranta si St. Francis. Sabi niya, I thought you told me that we're going to the town to preach. Ang sagot ni St. Francis, yes, we exactly did. Hindi niya naunawaan. Bakit? Papaano ka nagturo nang hindi ka nagsasalita? Sabi ni St. Francis, nakasuot tayo ng ating simpleng habit ng isang Franciscan na praile. Nakita ng tao na kaya nating sumaya sapagkat nakangiti tayo habang ang suot natin ay damit na hindi isusuot ng iba. Binati natin sila, malugod tayong ngumiti sa kanila. Nakita nilang kapayakan ng ating buhay. At alam mo ba, sunod-sunod ang tulong na ibinibigay nila sa ating kumbento. That was the kind of preaching that many people have to learn. It is by being a role model. Hindi mo kailangan minsan magsalita, ang kailangan mo lang ipakita sa iyong pagkatao. Yung testimony ng buhay, yung model na pwedeng tularan ng mga nakatingin sa iyo. Okay, so I think at some point, ito pang dadalhin natin sa mga darating na araw that in our teaching, catechesis, and our Catholic faith, mas maipakita po natin sa ating buhay that we are truly teachers of beauty, of goodness, of love, of compassion, of care, of forgiveness, and so many more. Sa huli, mga minamahal na bayan ng Diyos, gusto ko muling ipaalala sa atin, balikan natin ang strengths of a senior, na kahit paano in the 3-year program na meron tayo, sana ho nabuo natin ito. Ang mga bagay na ito na magpapaalala sa atin kung gaano tayo kahalaga. Sana ang pagsapit ng 60th po natin ay inspirasyon sa bawat isa. Hindi ka man senior ka o hindi, sana taglayin natin ang magagandang bagay na ito. Legacy, availability, wisdom, integration, and gratitude. Alam niyo po ang lumilitaw na salita sa 5 strengths na yan ay lawig.
lawig. Kahulugan ng lawig is growth. Kapag na-achieve po natin yan, we will continue to grow because our life does not end sa senior, pagdating ng senior. Alam mo that life continues to grow. Ang dami pa nating may dadagdag sa meron na tayo. Lalawig tayo. Kung tama po ang ating direksyon at pagtanaw sa buhay, sapagkat may problema. Kapag hindi po natin napagsikapan bilang isang sambayanan ang mga bagay na ating lubos na pinagsisikapan, pwedeng maging hindi lawig po yan. Anong pwede maging resulta niyan? Ligaw. At wala tayong maaakay kung tayo mismo ay maliligaw. Ang Diyos lagi ang nagbibigay sa atin ng pagkakataon. Nasa atin po ang pagtugon. Tayo po ang magdedesisyon. Saan tayo? Lawig o ligaw? Maraming salamat po at magandang gabi sa inyong lahat. So, lalahatin ko na po ang pasasalamat sa ating lahat na nakiisa sa ating Lenten Recollection, Paris Lenten Recollection, sa mga, hindi ko alam kung may nangungumpisal pa. So, sana po sa susunod na linggo, in fact, sisimulan natin ng Palm Sunday, may pagdiwang natin ng mga araw na ito, nang nakatuwa ng ating puso't isip sa Panginoon. At sana po, pagpalain tayo ng lubos-lubos ng ating Panginoon. Bawat isa sa atin, mga tahanan natin, at ang buong sambayanan ng mahal na Birhen ng Lourdes. Palapakan naman po natin ang mahal na ina na lagi nagbibigay sa atin ng inspirasyon. Kulang na lang sabihin ko, lahat ng binanggit natin ay halimbawa ding ipinakita ng ating mahal na ina. Magsilayo po ang lahat. Sabay-sabay nating dasalin, Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Buod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman na yung anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Magandang gabi po at ingat po kayo sa inyong pag-uwi.